puntahan nyo talaga to guys kung mahilig kayo sa anime. Grabe na store talaga to. Grabe yung mga anime dito na mga tindahan na to. Oh. Grabe ang daming anime talaga. Oh, anime figures lahat to. Itong buong floor na to puro anime lahat. Grabe talaga. Bumaha talaga ng anime dito. One Piece. Grabe, ang dami talaga. Grabe ito pagka gawa nito. 49,980 yan. Mahal din siya. Grabe pagkagawa nito. Ayan o. Grabe, 29,900. Ang ganda oh. Grabe. Ang ganda pagkagawa nito. 27,500 yan. Itong isa 14,800 yan. Ang gaganda talaga. 29,800. 4,980. Best quality talaga to. Kasi sa Japan to ng mga anime figures. Ganda talaga itong mga quality nito. Oh? 15,800 yan. Ganda din yung price niya. Pag maganda yung quality, maganda din yung price. Iba talaga yung anime na galing sa Japan. Ang gaganda pagkagawa. Mahal nito, 18,000 yun. Ganda dito mamasyal. Mahilig ka sa anime dito, ubos pera mo pag mga ganito. 1,980, 14,800. Dami dito mga dito. Ito sa mga ladies.